Mga pet friend, no? Narito tayo ngayon sa SM Baliwag. Ginaganap dito ang tiyanggian ng mga pets and animals. Ayan, makikita nyo sa paligid natin. Oh, napakamura ng mga tindang pets dito tsaka animals. Hali kayo mga pet friend, tingnan natin kung magkano ang presyo ng mga pets and animals nila rito. Toto boy, 500. Hawakan natin ha. Ayan mga pet friend, makita mo may panabong sa halagang 500. Anong lahi nito? Texas. O, Texas 500 lang. Kaya mura-mura rito mga pet friend. Ayan. Mga pet friend natin, pakuloyin mo. Mga pet friend, sige, kaway kayo, kaya. Ayan. Ayan, ito yung tagapanood. Nag-subscribe ka na ba? Ayun nga talaga. Ayan, nag-subscribe. Subscriber natin mga pet friend. Bye, thanks. Ayan mga ka-pet friend, makita nyo. Available dito. Kuya, magkano yung ganyan natin? 5K? 5K. Panglitsunin na yan. O, panglitsunin. Ang native natin na baboy. 5K lang yan mga ka-pet friend. Kaya kung gusto nyo, magbabala kayo maglitsyon ngayong December, pwede kayong bumili na in advance, alagaan nyo na lang. At siyempre mga native na manok. Magkano mga native natin kuya? 400. Ba't mataas yata ngayon? Mababa pa nga, 500. 500 talaga bintahan. December na po. Oh, dahil malalaki na to, no? Malaki. Oh, malalaki. Tumataas talaga. Tumataas pag December na, no? Kasi dati oh, lalataas. Oh, sinabi ko na nga nung nakaraan niya. Ayan mga pet friend, May kambing. ang bentahan ay 400. Malalaki, native to, native. Native po, saka mga may lahing mga free-range chicken. Ayan, 400. 400, lahat yan 400. Oo, 400 Bentahan. Native, malalaki na yan. Ang kambing natin, tay. Ano po, upgraded Anglo po yan, 16 yung dalawa. Ha? Magkanay, 16 yung dalawa, 16. Anong lahi yan? Upgraded Anglo. Anglo-Nubian. Upgraded, Anglo-Nubian na. Upgraded, Anglo-Nubian. Makita nyo, malalaki, mga pet friend. Dalawa yan, dalawa. Ayun, oh. Magina. Nanay. Mag-ina yan, mag-ina. Ito lalaki, oh. 16,000. Ito, back. Ayan, back. 8.5. 8,500. Kapares yan. Oh, pwede po, pwede. Kapares. Ayan, back. Pakita niyo yung mga tao. Ayan, mga kaway muna kayo, mga kapet friend. Kaway kayo, kaway. Ayan. Kaway, mga kapet friend natin. Ikutan mo. Para masaya tayo rito. Ayan. Si Dax. Dax! Kasi Jack, sumeta tulad sa barato eh. Diba? Ayan, makita nyo, no, yung mga naghahanap ng kambing na may lahi. Sa channel natin, naghahanap siya. Ayan, oh, makita nyo. Anglo-Nubian, upgraded na. Mag-ina, 16,000 lang. Saan laki niya, mga pet friend? Pares babae. Pares babae pa yan. Ito lalaki. Ayan, okay. Ayun mga pet friend, makita nyo, kahit sarado ang Bukawi, pagpunta kayo rito, para kayong nasa Bukawi na. Ayan. Oh. Magkano yung ganyan natin, kuya? 1.5 pare. Ha? 1.5 pare. 1.5 pares. Ano ba to? Babae ito? Mabait na lang yan. Magkaitsura sila. Ayan mga kapet friend, magkaitsura ang babae at lalaki. Pag maliit, babae. Pag malaki, lalaki. Ang tawag. Anong tawag rito, kuya? Bingala. Bingala. Bengala. Parang pusa, big. Bengala yan mga kapet friend. 1.5 lang ang pares. O tapos sa mga native na maliliit, native to, Texas. 250. Ano to? Bantam. Native, mga native, 250 lang mga pet friend, maliliit pa. Alagain pa to, alagain. Pwede pang palakihin. Banta ka. Okay. Yung banta. Mga bantam, magkano sa bantam natin? 500 ang pares. Mura.
500 ang pares. Ayun, ang liliit mga kapet friend, oh. Oh. Uy, tayo kayo makatang gumigila. Yan. Para gumanda. Baka mo. Sa tuta. Sa mga tuta. 200 lang ang isa mga kapet friend. Pusang gala, para na lang kayong, parang binigyan nyo na lang ng tip si kuya. Oh, sa mga mahihilig sa dog dyan, sa puppy. 200 lang. Wala nang iskobahan dito mga kapet friend. Oh. Manok natin kuya. Oh. 250. 250. Dito, sa may lahi to, may lahi. Ha? Ang RUSSEL ang lahi, magkano? 2.5. Ayan, 2.5 mga kapet friend. Jack Russell. Ang lahi niyan. Oh. Parakeet. Parakeet. Ayan mga pet friend, oh, makita nyo ang parakeet natin, sobrang mura. 250 lang ang pares. Ayan mga kapet friend natin dito. Kaway muna kayo, kaway. Ayan, buhay na buhay ang tiyanggian dito sa SM Baliwag. SM City Baliwag. Sir, ayan, good morning. Ayan si ate. Oh, magkano ang mga rabbit natin? Eh, ano niya sa YouTube? Ang rabbit natin, te, magkano? Ano? Sa... Pinakamurang presyo. Ano? Ha? 600. Ayan, malalaki na yan mga kapet friend. Pares na yun. O, pares na yung 600. Sa mga manok natin, te. 350. Native to, native. 350. Isa. Eh yun, yung gano'n natin. 500 yung lalaki, 300 yung babae. 500 lalaki. Ano ba, anong lahi yan? Bantam. Ayan, 500 ang lalaki. 300. Yung malaki yung manok. Panabong. Yan, magkano benta mo dyan, kuya? 550. 550 lang. Ayan, 550 lang. Panabong, malaki niya. Ito. Ito mga kabir. 500 yata eh. Hindi. 500 yata eh. 300. Ayun mga pet friend. Ang mga to, turkey. 3.5 ang pares mga pet friend. Mura lang. Pati rin ang Ganda. gansa. Te, ang gansa magkano? 3,000 ang pares ng gansa. Tapos sa mga pato natin, bibe, 300 pag babae, 500 pag barako. At ang mga kabir natin ay 600. Pero sobrang laki na mga kapet friend. 4.5. 4.5 kilos ang mga kabir. 600. Cross ng Thailand. Ha? Rhode Island, yung malalaki rin. Ayan. Kabir. May lahing Rhode Island. Ayan. 600. 4.5 kilos na ang isa. Tumitimbang. Natin. Dave, magkano ang puting kalapatin, friend? Ayan mga pet friend. 400 ang pares ng Spanish dub natin. Yan. Yung ginagamit ng mga magician. Ayan. 400. Mura na yun. Ayan mga pet friend, no? Ang kakatil natin ay 6,000. Pero may discount yan pag bibili nyo. Negotiable yan mga pet friend. Ang asa natin. 1,000 lang. O, 1,000 lang ang kada isa.
Oh. Tapos tong isa pa, Lhasa Apso pa ang lahi. Oh, 1,000 lang yun. Oh, 1,000 lang mga pet friend. Ano kamura? Ayan, siyempre pa mga pet friend. Narito tayo sa SM City, Baliwag. Ayan, ayun ang SM City. Kaya na ang tiyanggian dito. Yan, buhay na mga pet friend. Kaya pwede na kayo magpunta, mamili. Lalo ngayon, panghanda niya sa December. Ayan, pwede niyong bilhin na in-advance kasi siguradong tataas ang presyo. Ayan, marami pang mga stock dito mga pet friend. Ayan, makita nyo na napakamura. Okay, tanungin natin kung magkano ang presyo. Nanay. Ay! Ito. Magkano ang parakit natin? 500. Ang sagad? 450. Ayan mga pet friend. Asa ano natin? I-ring. Wiring po, 1 po, pares. Hitsag? 3,000 po. Ha? 3,000 to. 3,000. Ba't mahal ang hitsag natin? Mahal ngayon kasi bihira niya. Oo. Mga aso natin? Meron po 5,500. 6,000. 5,500, 6,000. Ano yung 5,500? 5,500 natin. Pakita natin. Labrador po. Labrador to. Oo. Full Five- plastic. Full Mastiff ang lahi. Crossbreed. Crossbreed. O ano pa? Meron po tayo dyan, Golden Retriever. Ayun. Magkano ang Golden Retriever natin? 6,000 po. Tataba nito ah. Opo. Ayan, matataba oh. Magkano? 6,000 lang po. 6,000. Yung ano natin? Ano po? Yung Doon. kulay brown. Oo. 4,500 po. 4,500. Anong lahi niya? Sa rabbit, magkano ang rabbit natin? 800 po, pares. 800 lang po. 800. Pares na yun. Ay, bawas po yun po. Anong lahi yan? Anong lahi? New Zealand po. New Zealand mga kapetren. Dito sa maliliit, Meron dito. Same lang po yan. 800. Pares po yan. Pares. Opo. Ha? Sa ano natin, malalaki? Yung malalaki po, 1,000 lang po. 1,000 isa. Ayun mo. 1,000 isa. Opo. Kaya malalaki, lalo na yun, oh, laki. Oh. Ano pa si Ate? Kalapate. Kalapati po, 150 golden po. Ay, 150, mga kalapate natin. Siyempre pa mga pet friend, huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa ating YouTube channel at i-like niyo na rin sa ating mga video. At pindutin niyo na rin yung all para lagi kayong updated sa ating mga ina-upload na video. Mga pet friend, at kung nais niyo pa na lagi pa kayo makapanood ng mga ganitong video, supportahan niyo yung ating YouTube channel. Shout out sa lahat ng aking mga solid ka pet friend dyan. Sobrang nagpapasalamat ako sa mga suporta ninyo, sa walang sawang suporta ninyo sa ating YouTube channel. See you again. Ito. Hagitin. Meron sa ito. Mga kapit-friend! Ayan. Ano nyo rin, sigurado? Natutunan nyo, marami. Ayan, ang dami nilang paninda. Tingnan mo mga paninda. Talagang napakarami. Kaya ako sa inyo. Ayan. Ano sabi? Ano ba, babi ba yan?